before we drop some videos. Hi guys! Welcome back to my channel! I'm Lisa from Border Balloons. Today, I'm gonna show you how to stuff balloon or balloon stuffing. So, let's check it out. So, yun na nga po. Ang ituturo ko sa inyo ay paano mag-balloon stuffing. So, make sure you have this specific na balloon size. So, this one at least 18 inches. 18 inches. Mas malaki yung opening niya than the regular balloons. Okay? As you can see, yung iba po, yung regular standard balloon sa stuffing balloon. Makikita nyo naman yung difference ng mouth neto or yung opening ng regular or standard balloon than the stuffing balloons. It's more wider. So, yun na. Nagtatanong sino daw or ano daw yung pwedeng gamitin kung wala na itong machine na to. Kung sa bahay lang sila. So, depende po yan kung ano po yung gusto nyong ilagay. Kung maliit or mas malaki or yung mga malalaking stuffed toys. So, choice nyo po or discarding nyo. So, ako, kapag confetti lang naman or feather lang, I use my fingers or my hands. Tapos, sinasaksak ko dun sa opening niyan. Or, para madali, make something like this. Kunwari, mga takip ng galon or anything, butasan nyo yan. Tapos, ipasok nyo lang dito. Right? Yan na. Easy na yan. Pwede mo nang lagyan ng confetti or feathers. Right? Tapos, meron pa isa. Paano naman daw kung mas malaki? Wow. Sino pa nagtatanong? Paano kung mas malaki? Kunwari, mga ganito. Yan, malaki to, right? So, di gumamit kayo ng mas malaki. Yun nga lang, makipagbuno po kayo dyan. So, kailangan mo talagang stretch out. Ganyan, mahirap. Pero, pag gusto nyo, maraming paraan, okay? Wala po nito. Meron pa ako isang machine. Wow, machine. Ito po. So, siguro meron tayo dyan sa, Pilipinas or whatever. Wherever. Parang pipe lang, right? Pero ito kasi may kasamang hose. Ito yung ina-attach sa what do you call that? What do you call it? Inflator. Tapos dito mo yan ipapasok, right? So, mahirap din. And this one is expensive din kasi galing pa sa US. So, tax duty tayo dyan, right? So, ang ginagamit ko lang talaga, ito, mas madali. Tapos, meron din yung balloon expander para mabubuka to ng pusa. Hindi ka na mag-struggle na ganyan. Since I don't have the balloon expander, I will use my hands, okay? My fingers. Makipag-struggle ako dito. Medyo mahirap talaga. Pero, gusto mo kumita, right? So, wag na arte-arte dyan. So, first, put your 3 fingers at least 1 inch deep doon sa opening. Right? And then, ilagay mo dito. Oh, may mga yan eh. Hindi ko alam ang tawag dyan. Ipin, teeth. Yan. 1 man down, 2 man down, 1 man down. I-ano-ano mo lang siya. Ganyan. Ikot-ikot. Pero kung may balloon expander, mas mabilis. So, yan na po siya. Right? So, ganyan lang yung imagine niyo. Kung kailangan meron lang kayong ganitong opening. Ay, sorry. Ganyan lang, magagawa ng paraan. Tapos saksak mo na yan kung anong gusto mo isaksak dyan. Discarte mo na yan, right? Pwedeng ito or whatever. But since I have the balloon stuffer, I'm gonna use this, okay? O, yan na. Right? Talagay ko na to dito. Ngayon, ito pong machine na to, bubble wrap. Subukan natin ito. Para siyang vacuum. Higupin siya pag ganon. So, mag-expand yung balloon. Right? So, may toggle switch siya dito sa gilid. Then, I will show it to you. Okay? You need to press. Yan! Tapos na, right? Pero kung sa atin niyang madi-deflate ba. So, ngayon, you can put whatever na. But, sabi ko nga sa inyo, ayoko pong magkaroon ng masugatan doon sa opening yung yung balloon. So, ito pa. Ginamit ko yung
bagelya ng anak ko. Lalagyan niya ng kung anek-anek. Ilalagay ko po dito sa opening. Para hindi mabutas or masugatan yung balloon. Right? Improvise lang tayo dyan. Wala tayong pambili. Okay? Now, we can put whatever we want. We're gonna do plain balloons for now. 5 inches. Okay? Inflate lang tayo ng mga 5 inches. Make sure, pag nag-inflate ka, kasya dun sa opening. At least 5 inches, okay? Ang mag-fit dun sa opening nung, or sa mouth nung machine. So, 5 inches. I think pwede dito mga at least 50 pieces na ganito. 5 inches. One eternity later. Yan na po, natapos na po yung mga balloons natin. Ngayon, pwede natin insert dito. I repeat, kailangan kasya lang sa mga at least 5 inches opening. Okay? So, you can put na lahat ng balloons mo dyan. Ganyan lang. Di ba mas madali kung may ganito ka? Pero wala, magpili ka. Pero like this, I'm gonna use this. See? Make sure papasok doon. Kasya. Okay? So, yan. Yan, tapos na, right? Yan na. Ngayon, tatanggalin na natin. Tatanggalin natin to. You can see ba? And then, tatanggalin natin isa-isa. Ito. Yan. Tatanggalin natin to. Isa-isa. Struggle is real. So, yun na. Humiliit siya. So, basta wag mo na lang bitawan to. Then, ikot mo lang. Then, check. Yan na. Parang gana. Ayan na siya. Ngayon, it's up to you guys if you wanna tie it with your fingers, makipag-away ka pa dyan. Or, meron naman tayo na tinatawag na plastic balloon clip. Right? Ito po ay design para dito talaga. Para hindi sumakit yung inyong mga fingers. Okay? This is not good for kids. So, and then, put the clip on. Tapos na yung clip, right? Hindi nasaktan ang inyong mga fingers. Yan, tapos na siya. This is how we stuff balloons.